Shop till you drop sa pinakabago, ligtas at open 24/7 online store na hatid sa inyo ng #1 remittance company sa Japan, ang JRF Umart. So ready ka na mag-shopping? Punta lang sa jrfumart.com at mag-log in. Pili lang mga suki at mamili ng sari-saring produkto mula sa iba't ibang Umart merchants. Kapag nakapili ka na ng item, maaari kang tanungin kung saang bansa at lugar ito i-deliver. Mamili lamang ng shipping location mula sa Dropbox at i-click ang Submit. Maaari ka na rin mag-add to cart ng gusto mong item o kaya naman diretso ka na sa Buy Now. Pumili lamang ng shipping address. At para naman sa payment option, piliin lamang ang JRF Pay. I-enter lamang ang inyong JRF Pay email at ang inyong JRF Pay PIN. Tingnan ang inyong registered email para sa one-time password. Kapag nakuha mo na ang one-time password, bumalik ka muli sa Umart website at i-enter ito. Ayan, sa wakas, pwede ka na mag-check out. Congratulations! Successfully placed na ang inyong order. Maaari mo rin tingnan ang order details para i-double check ang inyong purchase or order. Ganyan lamang kadali. Abot kamay lang ang easy, convenient at safe shopping online. Bili na sa JRF Umart at JRF Pay.